banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapotnan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan, kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Lawasan Mega Force Patrol para po sa mga bareta kunya na pag-aga sa tuya tabing kapalibutan. Mga tugang, medyo dismayado daw ang mga residentes dyan sa may North. Northern, tama ba? Akal Legazpi. May mga senior citizen daw na pinapirma sa karong payroll. Alaga, dahil man databing pig-release na kwarta. Aramonta daw ang report na ini, mga tugang darapo ni Lowens Barcena. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat Abi BP. Good morning, as in good morning sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang mareta na mundo asin na dagit. Ang ibang mga senior citizen sa aligadong pasistema kan Legazpi City Social Welfare and Development Office pagkatapos na papirirmahon. Aligado ang iba sa mga ini sa payroll. Alagad, dai pa man daw tigtawaning kwarta. Iringon yan ang napag-aramang kan DCGB nyo sa sumbong digdi sa norting parte kan Legazpi, partikular sa pagbisita sa barangay Buyuan na kung sain dahil daw tatig para inganyar kan mga aligadong nasugong BHWs ang ibang mga senior citizen na umasikaso kan mga rekisitos para makakuha man lamang kan asistensya kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa mga ini. Alagad, imbes na sa barangay Buyuan inigibuhon, pinatiripon sa mga taga-norting parte kan Legazpi sa barangay Matanag para sa na makakuha nin mga kwarta na ang iba nakakuha, pero so iba, daiman daw natawanan, pinapirma pa aligado sa payroll na daiman na tigtaong kwarta. Alas 12 din udto kasuudma, ralakawan sa mga senior citizen. Para sa na makakuha kan mga ini, asin nasa labisang gatos andai nakakuha sa nasambitan ng barangay, padainin ID sa OSCA o Office of Senior Citizen Affairs kan syudad. Pero may iba na nagreklamo, taday nga ni daw sinda eligible, pero nata daw pinapirma sa hapo, sa payroll, nagari daw makaduda-duda. Patunay digdi ang nagpa-interview sa DCGB News ang mag-agum na sinda Roberto asin Hermelina Abiliano kan purok sa iskan Buyuan na makulog ang buot sa ibang mga empleyados kan lokal na gobyerno kan Legazpi dahil sa siring na bagay. Kung nakapirma na daw sa payroll na mga hulugan na nakapirma na makakuha naging kwarta, pero ang totoo daw wala pa man daw sinda ning kwartang na itatao sa inda. Sabtang kampahayag tabi BP ni Madam Hermelina Abiliano ang barangay Buyuan. Kung po naka-schedule na alas 12 makobra, pag abot sa Matanag, di man pinakurubra. Bako man kami kawatan. Sa grabe man bagang kapagaran may maski suwang 50 ko ta ikabakal may tuki bagas, dai kami nakabakal ta paano ginastong mi kani dapat supra rangkahan dai kami pagpagalon tamaluya naman kami. Iyo po. So ano tabi ang pangapudan mo kay Nita nangyari ang sirig kaning problema? Buda ano tabi madaman masasabi? Inot mo na. Anong po masasabi nindo na sa mata nagpakamo pina duman na may buyuan man sana? Yan. Ako day man ko itong problema day bali sa Matanag. Pag abot duman dapat inintindi man ninda ang taho. Makuana sana day ninda pinakuan. Siya nakapirma na ang agom ko. Ako okay man ko ta na daw di ako makakobra. Ang agom ko nagkikiiki ay garuron ninda kami pigpasugpog. Iyan tabi pipi naging pahayag ni Madam Hermelina Abiliano ang agom ni Roberto Abiliano na ini nakakuha ning kwarta pero pinapirma sa payroll ligado. Dahil kung tabi, Lowens, primero, ang aram ko talaga dyan, pika-cluster ng kada barangay. Roger. Sensok, anong barangay itong kauron mo? Barangay Buyuan. Saan sino cluster? Buyuan. Cluster sinda sa Buyuan? Oo. Nga anong mga barangay ang maduman sa Buyuan ta kung cluster dyan? Kung kalimbawa
nagabuyuan ka, bigla ang gusto ninda, baad lamang daw, buyuan man ta. Nga ni daw doon na magkaparagal, bata may mga kanina naman. Pero ang aram ko talaga, ang big cluster dyan, halimbawa nga tulong barangay, saro ang lugar na dudumanan. Roger to that. Okay, ngunyan, ang problema, saro-saron ta ang problema, ha? Number one, may pinapirmang senior citizen na di nakaresibi. Pinapirma sa payroll, aligado, ay man daw ning kwartang Sino nagpapirma da sa inda? Sa SWDO da, empleyado da Empleyado kang? Sa SWDO. Kaso rin nangyari yan. Suod ma. Kaso hapon, CSWDO. Roger. Natatasinda pinapirma tapos daing kwarta. Iyan nga ni daw, ang ipinagkakamundo ninda. Takaw, siyempre, Ano namang naghapot sa mga lola ta, mga lolo kung natapo nagipirma kami dyan na day kamong kwartang dara? iyan nga ni ang tiguna ninda, napakapirma, matatawanan. O, dahil hindi hinapot o dahil paliwanag lamang ang taga CSWDO. Dahil man Kung daw, natata, pinapirma sinda dahil sinda tinawanan. basta daw, asikasuhon daw mo na suos ka ID. Pero may pirmado Ako sa sabihin, Lowens, ang nagpirma dahil ngos ka ID. Dahil os aka. Kung sabihin, bako sinda rekognisado, I mean, hindi ko tama ang term ko, bako sinda official na miyembro kang Senior Citizens Organization sa Legazpita. Susog baga duman sa nagluwas na inot na news na ang tatawan na prioridad, sumay ID. Bako yung Angel? Roger. Sumay ID, buda registered sa OSCA, tama? Oo. Oh, ngayon sila day registrado sa OSCA. Oo, pero nata daw ta pinapirma sinda sa payroll. Natadangan ni day lamang kinagpaliwanag duman kung kung imposibleng day paliwanag yan sa inda kung nata pinapirma sinda. Dahil man daw ta BBP, wala man daw. Basta sa nagpa-arog ka ang mag-communicate ang CSWDO. Iyan ang Pinapirma sa sinda day Diba? sinda tinaramang o ngaya pirma na po kamo digdi lola. Pirma man. Pagkatapos aguli na arog lang kaya ng sitwasyon. Oo, arog lang daw. Day lamang kaya. kipaliwanag na ngaya. Pirma na po kamo digdi ta habang pigiproseso po ang ID nindo. Saka po ma-release ang kwarta nindo. Pagka ikwa na po kamo ki-official na ID, gadi lamang ki-arog ng paliwanag. Dahil man daw ta BBP. Kaniguan. Iyan ang aligasyon ninda. Oh, okay. Pero gabos ini. Ang matatawanan, ang Para mo talaga, Lowens, dahil matatawanan, so dahil na, dahil tabi ki ID. Kaya kang basihan kang pag-release. correct. Di ba? Oo. Okay. Di ano na. Iyo masit ang problema. Pira ni gabos. Anday natawanan, 108. 108. Alam ko, tapig-anap ko sa number ni Madam Manaya, ha? At pinagsisikapan tama na po dan si Madam Marlene Manaya, para Kagari, makuhaan di ba? lahat tayo ni. Tabo na yan na pag-cluster naan, medyo mananggad may puntuan sa tuya ng mga lolo, mga lola dyan. Taharayo, baga yan, nabuyuan to. Saan nga rin ginibo? Patanag. Matanag, medyo may distansya. Oo, ang problema. Pero sa- talaga, kung ginibo mo man sa buyan, mareklamo sa mga mata, nagtaraga ka pabuyuan. Bako, Roger. di ba ako, alam mo, perang barangay so cluster na nasakop dapat, perang barangay so nagpabukang. Hindi ka rin sa Northern Tropical Legal Space, so mga ano, dyan siguro sa Perang kwan, pera. Dahil man ki taramon tabi bibi ko na no. Ta siyempre, ang aram ko dyan, kada sarong barangay at kada garatulong pigtulong barangay, apat na barangay ama dyan. Cluster Oo. dyan. O pag pera naman mo sa buya, ano, manya harayon, manya kami sa bunga. Ayan, Okay. gusto kan mga senior citizen lamang. Oh, Angel, may number ka ni Mrs. Barangay. Manaya? Angel, may number ka ni Madam Manaya? Ikaw akong number BP. Pakiporma daw tabi sa ako mapudala. Kasi bago nagring gini, o garing ko niyan, siguro baka. Ako talaga mapud ha. Takon day, makabot na magita kay ni kay Mayor Rosal. Diba? Ta dapat ko tayo ni nasisimbag ini kan mga department head. Correct. Diba? Tama yan, ang barangay councilman gani kan buyuan. Oo, oo. Paagi ni kagawad minya, muya lang danin da malinaw. Tamis mong sa O di, alam mo na. Sana, ano man sa papel kang barangay, duman sa mo, araw ka ng ginibo. Madali lang, tabaka o ni may connection sa report mo ha. Madali lang. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Ano po may paglilingkod? Hello? Hello po? Hello? Ay, nawara, lugod, naputol. Okay. Taduman sa mo, Lowen, sa barangay, araw ka ng ginibo ni Kap. Nagpaikot sa KBHW sa barangay. Ano? Okay. Barangay 8. Sisay ngaya po dyan sa Endonday parehistrado na senior citizen. Before magparehistro na ngaya po kamo. Pigi palibot dyan. Kung sila nakarehistro, pigi po ang kipagi na makarehistro. Takot na ikaw makarehistro, di ikaw makakaresibi kang benepisyo. Ang sabi baga ni Mayor Rosal, ang basihan, sulista sa OSCA. Correct, correct.
correct. Oh, therefore, kung di ka kasabay sa OSCA, di ka matatawanan, di ka kasabay sa OSCA. Oh, kaya ito, before kayo ito nagpalibot na sa barangay mi. Ano sa papel kan barangay para digdi? Kaya so papel kan barangay, o ni man so papel kan barangay, naglibot man. Oo, ganyan. Naglibot man. Pinawan kan mga magkakanigong requisitos. Yun, to so nangyari, pinaduro man sinda. Si siya nagpaduman. So nagkasurugo daw na BHW. Oh, madali lang ha, taon na may apod baka konektado ini dyan. Hello? Hello po sir, good morning, Good morning, ma'am. Ano pa may paglilingkod? Opo. Tanong ko lang po, kasi yung ID ng asawa ko po, Oscar din. Kaso doon po siya kumuha ng senior citizen niya sa Valenzuela City ng Manila. Okay, ngayon? Tapos po, kahapon, payout po dito sa Barangay 49. Okay. Hindi po siya binigyan. Bakit daw po? Ewan ko po, sabi po, pumunta daw po sa registry office, doon daw po. Ako ma'am, sa tingin ko po, baka hindi siya nabigyan kasi ang ID niya is Valenzuela. Ganun po ba? Sa akin lang po itong kwan ha. Sa akin lang po ito na tingin. Kasi di ba, pag inaudit siya ng COA, iba ka lumabas na may nabigyan silang taga Valenzuela. Di ba? Pero ano po ang advice? Saan sila siya pinapapunta? Opo, pinapupunta po siya sa registry office. Anong registry office po? Treasurer office po. Yun. Doon po yun, ma'am, sa magpaparehistro sa senior citizen. Para makarehistro siya na siya po nasa Legazpi. Ano po yun? Papalitan po yung ID niya Sa ng tingin ko po, Legazpi ma'am, City? sa tingin ko po, kinakailangan magparehistro siyang muli kasi ang OSCA office, katabi yan ng Treasurer's office. Kaya pinapapunta siya doon. Opo. Bakit po, sir, yung isa, tagamaan nito? Hindi rin po siya binigyan. O di pareho po, hindi din binigyan, di ba? Tagama nito siya kasi kaya nga hindi po siya binigyan kasi po tagama nito. O ganun po ba, sir? Opo, Ang ma'am, alam ko dapat kasi, po, sir, basta ang alam ko po niyan, yung mga interview ko nung mga nakaraang araw, taga Legazpi pa ka po dapat, at saka yung hawak mong ID na senior citizen, registered ka po sa Legazpi. Kasi ang iniwasan po dyan, yung kuha audit, baka lumabas dyan, tagama nito, taga Valenzuela, may mananagot yan. ay, Diba? ganun po. Opo. Kayo po, senior citizen na po kayo? Opo. Nabigyan po kayo? Nabigyan po kayo, ma'am? Nabigyan na po ako, yung husband ko po ang hindi. Kasi nga, yung ID mo po, taga Legazpi ang ID mo, tama? Opo, dito po ako nagkumuha ng, nagparehistro sa senior. Yes. Yung asawa mo po, kailan pa umuwi dyan sa inyo? Matagal na po kami rito, sir. Matagal niya. So, Ano dapat pa sana po- almost 11 years na po dito. Oo. So, dapat sana yung first love po ninyo, nagparehistro po ng bago sa senior citizen sa Legazpi. Hindi po kasi, nasa Maynila po kasi kami, nagbakasyon. Yun nga. Nagkasakit po siya doon. Hinanapan po siya ng senior. Kaya doon na po ako nakakuha Ganun ng senior din. niya. Oo, tama Opo. din yung ginawa ng asawa mo. Sige po, ang gawin nyo na lang po kung anong advice, i-comply nyo na lang po. At yun ang siguro magiging passport nyo para mabigyan sila kayo ng ayuda. Ayun po. Opo. Yun lang po. Sige po. Opo, salamat po. Sige po, ma'am. Welcome. Welcome po. Alright. Okay. Lowens, may mga problema pala na, no? Diyota BBP, kamuyata man ka ni makauli Ano si... kaya? Yan baga nasa Facebook, nasa radyo, interview ta. Very clear sa pagkasabot ko sa interview ta kay Mayor, nang matatawanan na prioridad, so, may ID na nakarehistro sa Legazpi, Correct. OSCA office. So kung bako ka talaga rehistro sa Legazpi, medyo may question. Tapos syempre, ang address mo iba. Aday, bako man iba ang ano kay to? Ano? Totong so na-interview ko, bako man iba sa... Dede. Ining pingimin ko din. Yo, Ining sa correct, kuya, correct, di ba? correct. Oo, Now, oo. ining issue dyan sa North, may mga din natawanan, tada yung ID, tama? Daing ID. Oo. O garing, Tapos, nasa daw, pinapirma. ang ginibok kang CSWD, pinapirma sinda sa sarong papel. Ano ang pud itong papel nito? Payroll ito? Payroll daa. O payroll daa. Ano? Payroll. Sinda. Deng ID. Kaya kayo, den na-release ang kikwarta. Oo. Oh, yan. Okay, nakuha na ang problema. Yan ang main problema de. Ang main problem, bibi na mo yung masimbagan kan si FWD, how come na naka-arog kayo to, so nangyari na pinapirma si
Iyo, madali lang. Madali lang, ha? Madali lang. Tamayapod pa. Hello, good morning. Ay, hello. Yes. Hello. Oh, good morning. Good morning, ma'am. Hello. Ay, sus ko. Angel, tayo ako ni kikuhan tayo ako ki charger. Sorry po, naputol. Na-drain sa baterya ko. Gulawain, so ang issue doon, ang solusyon ng tahan. Number one, ang hapot sa CSWD, tayo nagpapirma aligado dyan. Pinapirma sinda, nadaiki sa sarong aligadong payroll, pero dito naman nagkikwarta. Tapos sinda, dahing ID. Roger, Oh, tama. Nauna ang hapot, natatali sinda, nagkaigawang ID. iyan anabot. Natatry tulos nag-apply ini ng mga lolo, mga lola ta sa mga ID pighaputa, pighagat, yan baga. Pero ang aldaw ng pig-eri yan, nang tatawanan lang sa may ID. Oo. Natatry siya nagkaigwang ID da. Gari, parang perang bayad kang, gari 50, gari libre yan. Diba? Natatry mo hapot kung natatry siya ng ID. Ay, tas ini kaya BP, so mga, mga paralati ini. Maski para lati nga ni. Pwede man baga na maghaduman sa barangay, magkuha na nga ma-apply ka senior citizen ID. Maski para lati, kapag dumilihan ka sa sentro, luminaw ka sa konsain, may discount kang 20%. Iyo nga ni. Diba? Baka bako lang inform sa mga lulo at mga lula ta dyan. Kang gigibohon. Kaya araw ka so problema. Oo. Ito. Ang isang problema, maraming may ID pero wala sa master list. Salbatana. Duwan ang problema lugod. Baliktad na ini. Sabi ni Kuya Apin. Ang saro pa, BP. Duwan. Take note tabi, Angel, kang problema, Angel. Surat mo, Angel. Taba ka malingawan. Tatapudan ta si Manamanaya. Number one. So sa Buyo, sa third, sa north. Ikalawa, may mga may ID dahil sa master list. Ulit pa, BP. Oh, sige. Pantulo, Pantulo. papagalon man daw ang pagpasiriring sa mga area na tatawanan ng payroll. Anong suggestion kan mga lola? Question kan mga lulo mo na lola, bahad lamang ng tigpir barangay na lang. Per barangay. Opo. Paabot ta iyan. Tayo mananggad baga. Ito nga ni nakauron mo, ang paglakaw talaga mapagal. Mapagal. Lalo na pag mga seniors na. Baka kung per barangay, si tintang barangay iyan, o di kung perang barangay ang kadaal daw, o di medyo mahal taod-taod. Roger to Pero da. magibugod kid mga paagi na dapat dakol ang nag-release kang kwarta. Correct. Kaya lang araw mo ang saro dyan sa dapat bantayan security. Opo. Kwarta baga ang bit-bit kan. Bako yan ribong kwartang daradara. Yan. Dakulang kantidad yan. Opo. Kwartang yan. Diba? O ta, ini, nagpa-interview mismo sa TCTV News, tabaad lamang daw, matabangan niya kami ni Tito Henry. Isus ko. Ako pa. Dahil nga malulingawan niya si Tito Henry. May naman ako lawin sa magparapandaran naman lawin sa. May naman para latusunta ka dyan. Okay. Tanong ko lang po, kailan magbibigay sa barangay 18 sa senior citizen? Iyan ang day ko masimbag. Kaya kayo po ang tangmapudan kayo ni si Madam Marlene Manaya. Roger, kasi bago, pigbabalutaman ko ta, mapadan si Apudan Madam. na si Madam Marlene. Kung day ngunyan magsimbag si Ma'am Marlene, ay hay ng opisina ni Madam Marlene. Sa Gugo. Ayaw sa gugun lawin sa area mo ini. Oo. Ana, ay area mo ini. Saan nag-report ka ko, tayang ko na sa may Caltex. Iyo. Oo, iyo. O sige na, param na mo, nata. Baka daw kumakontak, dumanan mo sa office, tuktukan mo si Ma'am Marlene. Ano yung problema? Iyo. Roger, Medyo nga may protocol man sinda, magpasabutan sa nakamang duwa, tapunan ta sa cellphone. Ano yung problema? Maski magpa-antigen kita? Basta masimbag tayo ning problema kan mga senior citizen. Roger. Yan ang gusto ko si Imo. Oo. Igigibontang gabos para malinaw ini na problema kan mga senior citizen. Correct. Yes. Okay. Roger, mapara ka muna ako, bipitasi ka Sige na. sa luwas. Sige na. Ako po, Sel BB, thank you. Thank you. Pigapudan ko si Madam Marlene. Madali lang Nagring ang number niya. Nagring ang number niya. Tapos hindi natuturo linawon ta ini. Baka, pasensya na po sa nag-upload sa smart na-drain ako. Bukasan ko, baka pwede na ni-upload na smart number ko. Ma'am Marlene? The number you have dialed now unattended. Ay salbata na Inglesira para simbag ni Madam Marlene. Text ko na, iyo, good morning. Good morning po.
Yan. Yan. Henry Maceda. Mapamidbin mo na kita ta. Baka da ini. Dapat talaga masimbagon ta ini. Tara mo, bako yan tama na. Gari cool ako sa iling ko. Gari kulang lang sa komunikasyon. Ano? Pwede po mag-upload. Yan. Okay. O na ha. O pag-text ko na si Ma'am Marlene. Okay. CSWD officer. Good morning, Tabi Father Jing Pinilla. Mabuhay ka, Tabi Father Jing. Alright, now. Takunda ito makontak si Madam Marlene, di kitang magi-opsyon kay ni, si Mayor sa lang apo danta, Bakuyo Ronald. Si Mayor sa lang apo danta kay ni. Hello? Hello, sir. Good morning, sir. Good morning po. Opo. Nandangog ko sa problema nun. Nasa tapag para pa palakaw dan mga lurang na. Ay, siya na senior citizen, tapos makalaster sinda. Iyo nga ni, si Ara mo tama ka dyan, ta. Pigimagine ko na mata nagbuyon, by distansya na lakawon. Kita man daw Unless ko ta na mag-provide ang lokal na gobyerno ki auto. Adi. Yan. O ngunyan nga niya, madyan nga niya so auto nga niya sa lugar na ini, so mga seniors nga niya, arakuton pa dum. Pagkatapos na magkuha, ibabalik naman. Di ba? Diba, pwede magdano dyan so siya na to may libreng sakay. Sublion so saya siya no, adi. Sublion so saya siya no, di ba? Yan, saro lang. May mga barrier man pati ito. May barrier man pati ito. Doon pa sa kayon sa mga senior, pagkakuha kang kwarta, ihatod. Tama kasi. Sige, sir. Naipadaw ko sa bagong pagkasabi, cluster sa tulong barangay, kaya sa rong barangay sa Dudumanon. Iyon talaga. Di naman na barangay, tagay na tumalakaw. Oo, kaya nahirak pa no kan mga senior citizens. Ano ba dyan? Makulog na ang tuhod. Di ba? Yan. Mainit. O, pagkabot naman, di ka panatawanan. Ay, sus, kung pero panya. ito ka na ano. Iyo po. Okay. Salamat, Migo. Makatuda na yan ay. Oh, thank you, Migo. Mabuhay ka. Sige po. Alright, diba? Oh, may point yan. Okay, sandali lang, ha? Baka nagsimbag na si Ma'am Marlene tapig-tix ko. Natabaya pigpa para pasirikat nindaan mga gurang. Maray kan relatos. Makarawon man na. Sarawayon maniniman na. Okay, sandali lang, andali lang. Ilingon ta. Unhakot system. Pag-elect, dahil nakitang padumanan. Unhakot system ngayon. Pag ngunyan, harakuton tanan mo na habang day pang eleksyon. May schedule po bang pagdaw kang ayuda sa mga senior citizen sa Legazpi? Ang schedule po kang pig-communicate sa barangay. Kuno rin maduman. Bata ini bagang itatao kan syudad na ayuda, regardless kung anong status mo, mayaman ka o bako kang mayaman. O basta, gabos da tabing senior citizen baga, sabi ni Mayor, tatawanan ki 1,500. Alagad ang basihan ninda, sulistahan duman sa Senior Citizens Affairs Office. Oh, hello? Hello, BPR, Kenny. Yes. Siguro sala ang pagka-implement ng instruction. Oo. Kasi dahil manggari matugutan city ka na para lakaw ng senior citizen, darayo na makasa na kawantay. Iyo pare. Baka may miscommunication eh. O di papandua. Sabi pa nga ayun, namatin ko, kung pwede ang senior citizen, magtao kay authorization. Ay, yung mananggad migo. Nada ko mo sa interview ta kay Mayor Kaan? Yes, sir. Ang problema sa tuya, Iyo. Kundi ngayon makakaduman, kundi makakalakaw, magtaong otorisasyon, darahon so ID kang senior citizen. Yun na dangin ko mananggad. Iyo, tama ka. Tama ka. Sarado bagao, dahil tatao magsunod kay instruction. Oo, tadaiman pigpipersiger na madamang ki-personal sa mga may namamatayan. So dahil makakalakaw, pwede ka magsugo. Yung doon business ko naman isay mo. Iyo mananggad, masugo ka kang kapamilya mo. O kung bako, tamidbid man ni Kapitan, pwedeng itiwala kay Kapitan, basta yaon so ID kang senior citizen. Iya nga ni Aramon, ang style kan, kaya pinao sa Kapitan, tanganing midbid ninda ang barangay ninda. Kung talagang liti mo ang mako o bako. Sa puntong iyan tabi, kapatid na naging, dogma ako dyan. Gana kang ngunyan sa ko. Dahil na nagong human ang gatsinabi ni Miko.
Tinanong ka sa iyuda, tanawan mo pakiproblema sa siyudad, kung paano mo kaon, tinawag ka na, gabos-gabos na. Iyo mananggat palang, pwede palang ipakuha sa iba. Tama. Oo. Naramdaman ko yan. Yan, tarapan mo si Luwen, si Tonggo nang ito, so lola ta, Oo. na yaon dyan. Oo. Dahil siya nasa payroll, dahil man siya papipirmahon. Iyo mananggat. Okay, nakuha ko pa rin sa point mo. Tama ka. Naramdaman ko. Sinabi ni Mayor yan. Yan eh. Okay. Based communication sana iyan, sir. Yes. Dahil napagpartarawang kay problema, tama eleksyon. Kaya pag minaapod ka, kaya minaligyan ng pamati ko eh. Nakakatabang ka sa pagresolver ang problema. Bako Nakatulong bunay. Garong 5 na kaon mo nga na bunay. Ay, blood na po, tunta kayo na Salamat, Bigo. Thank you, Sir, salamat. Alright, Noel Manalo, kapatid na Noel Manalo. Di ba? Ara mo, tama si Noel. Nasabi mananggad ni Mayor sa interview mga tugang na sudainga niya makakaduman, may namatean o kung ano man na rason, magtaod ang otorisasyon sa miyembro kan pamilya o kung bako ipagi kay kapitan, basta ngaya dara so senior citizen ID. Daiman po nangangahulugan na ma-personal magduman. So senior, lalo na ngaya kung may namamate ana. Ay sus ko, naging controversial din 1,500 na ini. Baka may reply na si Madam Marlene Manaya Ako kaya mga tugang, di talaga ako namamatukaw na daitan na ayos ining problema kan mga lola Kaya wait lang tabi mga senior, tay atod sa indang 1.5 per barangay tabi. As siya daw nag-text na ini. Sabi ni 7086. Alright, sandali lang ha. Paki-announce schedule kang kada barangay. Angel, search mo daw tabi ni kung may schedule kada barangay sa release. Sabi ni Father Jing Pinilla, ayos. Madali lang. Ay na si Madam Marlene, pigtix ko good morning. Ay, hunin na aportanta daw giraray. Etang na pagbuhi anal tama commercial. Standby Angie, tama commercial kami ni Ronald. Pero gusto kong matapos na ini. Tadakulo na hapot tungkol sa senior. Baka magsimbag si Ma'am Marlene. Lamang. Ano ngunyan? Di opisina ngunyan sa syudad? Bago kun ngunyan sa syudad? Holiday, I do not know Madali na. Nag-ring ang number ni ma'am. Madali lang Pangyayari. Dapat masimba-simbag ini. Ay, ano daw ko aram ni Mading Cecil ini? Adi. Dibang kita kay Mading Cecil. Mading Cecil. Ano daw kung aram ni Mading Cecil ini na Arcilia. So, saro sa pinakamagayon dyan sa senior citizen. Madali lang sa senior citizen. Sa CSWD. Ang papudang ko doon si Mading Cecil. Dr. Cecil Arcilia. Yan, may lang ha. So assistant city. Tama ba? Yung posisyon ni Madi. Sa CSWD Second in command din si Mading Cecil. May lang ha. Ay, sus kung salbatan ng pangyayari sa Maabaka. Madi. Kinatbirit si Madi. Bata, sus ko. Lowens, yung harani ka na sa opisina tabi Lowens kang CSWD Lowens. Wara talaga pangyayari sa Maoraro. Di anong suggestion mo tabi Angel? Tabi nga na, anong suggestion mo tabi Angel? Sisang lang nga po danta kayo ni. Sisay na, si Mayor, sus ko ni, maapod na naman kita kay Mayor pala. Si Mayor na pala ng solusyon nag-exert na kita kigabos na efforts. Madali lang ito. Please call City Treasurer dahil sinda po nag-schedule kan pagpaluwas kan mga nagbabayad 1.5 para sa senior citizen. Lat mo na ha. Sisingan ng Treasurer tadigdi. Si Madam sisingan ni ito. Sisay. Madam Suskos, bata. Madam nasabat ko pa sa nakansarong aldaw ni pigtino ko nga ni may naghapot digdi kay ang clinic po ni Dr. Philip Rua yan po sa Esteves Hospital
Ay si Madam Ami Pineda, o may naghapot muna digdi. Saan ngaya po ang clinic ni Dr. Philip Roa? Ang clinic mo ni Dr. Philip Roa, dumayan po kamo sa Esteves Hospital. Ihapot po nindo dyan. Dr. Philip, good morning tabi sa mo Dr. Philip. Ihapot nindo ang clinic po ni Dr. Roa, Philip Roa, dyan po sa Esteves Hospital. Yan po sa dyan, nagkiklinik. May schedule po sa dyan, halos oral daw. Mga tugang, pero gari may maparehistro mo na kamong enot, ta may protocol tabi sa magpa-check up kay Dr. Philip. Bako man na protocol na maigpiton. So, pasiguro lang para po mga tugang sa COVID tabi, ano? Dumayan ka mo sa Esteves. Si Madam Ami Pineda, pala, madali lang ha. Alat ngo nata. Di akong number kay Ma'am Ami, madali lang. Tapudan ko si, may apudan ko daw sukang ko, sa bata ko. Lang ha. Baka may number kay Ma'am Ami. Tinutun ko na si Ma'am Ami, baka makapagpaliwanag din ng enot. Tamas maray kaya nagpaliwanag. So in charge sa mga tugang, tamas madali. Kung si Mayor ang apudanta, ang gigibo ni Mayor, ma-communicate kay Madam Pineda, ma-communicate kay Madam na Manaya, o kung di aram ni Mayor ang sitwasyon, di siya makaka-switch tulos, makakataram, di ba? Mas maray na ang direktang apudanta. So, ano yan? So, pinaka in charge sa release. Hello? Baka daw tabi kang number ni Mama, ni Treasurer, City Treasurer. Ay, de ko aram ang kwan, de ko aram. Formal mo daw tabi sa ko sa number niya. De nag-reply si Madam Manaya, sa Facebook. Sige daw. I-forward sa ako sa number ni Madam Ami Pineda. Si Mrs. man na madunungon man ay pagsugoon. Inapudang ko si Mrs. May number ka nga ako ni Madam Ami Pineda. Ata ngayang apudan mo, si Mrs. Manaya, ta naka-online ngaya permi. Madunungon man si Mrs. man na pagkaurunon man na mapadagit naman ini pag-uli ko. Nagkadaramay nga dakol nga nagkadaramay kang isyu o dali lang ha. Marlene Manaya, chiko daw sa ko naka-online si Madam Marlene Manaya. Dapat talaga makuan ini go rin di. Ay sus, ibang nagluwas din na Marlene, ibang panduk ini. Daragaon o wara akong kwan, number ni Madam Marlene Manaya sa Facebook. Bako ko siya masyadong kakwan. Manaya. Wara talaga. Sorry Dahil naman kita ka ini. Ano daw si Madam Berhino kung nakareceive na ini kang kwan niya, kan sa iyang rematic ka ngayon pag-uli mo. Yun na nga ni. Tigahagadang kinumero. At sa Facebook kaya, pero may nga naka-online. Ay, madunongon man na. Pag-uli ko ugaring. Okay. Day pa man si Madam Brino pala. Day pa kaya nag-distribute dyan sa barangay. Madali lang ha. O ni, may number si Tita Ami. Sandali lang ha. Baka simbagon lamang kita ni. May number pala na ko. Sus ko, ni Palan. Ay, salamat sa nag-forward ha. Number tabi ni Kwan. Jesus ko, kadakol kang kwanta. Kung si Mayor kaya, ma-communicate pa si Mayor duman sa dawa. Ma-receive lang si Mayor kang kwan kang simbag. Hello? Madam Treasurer. Si Henry po ini, ang lalaking hindi inuumaga. Di ka madadangog sa radyo. Off there ka po. Opo. Garo na naghadit ka tulo sa. Di man karaman sa. Okay. Arag po kay ni. May nag-aarapod kaya sa Kodigdi. Kamu dapo sa nag-release kang 1,500 sa mga senior citizens. Kasahapon sa duman sa Northern Barangay. Aka last week pa. Southern. Opo. Paano? Iyom. Ikaw po ka mo schedule na pwede tang i-announce sa ere. Kaya. CSWD ang nag-schedule. Okay. Arog po kaya kayo. May concern kaya duman sa may Buyuan area. Buda matanag.
Ibang senior citizen da dumang kasuhapon, ang aligasyon ninda, nagpirma sa sarong papel kan mga pangaran, tapos dahil man da natawanan ki 1,500. Kaya lang, ang na-discovery man kang reporter na kaya palang pinalista ito, tawara po sindang mga ID. Bako sinda official registered. Oo. Ayo ano. Iyo. Sige daw madam, kung ano po ito na pinalista ninda duman sa mga tao daa. So ang sa mga taga-Buyuan, nagduruman daa sa barangay Matanag, taga-Rukpig cluster duman. May pinapirma daa. Warang ID. Tama po sa report kang kuan na warang ID. Natapota, nya na po ang purpose kitang pagpapirma, Madam Treasurer? Ano po sa purpose kang pagpapirma? Na warang sidang ID. Tanga. Oo. Yung ID po para sa senior citizen, ang pigmimin, pigahagad? Oo. Tangi ba na man, dahil man talagang mga ID sa senior citizen, iyo daa. So iba naman na nagpirma dahil mga ID sa senior citizen, kaya pinapirma na lang da sa papel mo na. Oo. Oo. Iyo releasing man sa nakamo ano. Iyo po. Oo. Yes. Iyo baga. Taigo pa lang kay mga senior citizen duman. Day po da, sabi kang reporter day kay mga ID ito sa senior citizen. So nagduro man na iba. Kaya pinapirma da sa sarong papel. Ang alegasyon nga ang paghuda nila, baka da payroll ito. Kaya, ito naghapot sinda, pero sa papel ang sabi ninda Oh. Oo. Mapubra kaya sila, Opo. siyempre, to prove that Oo. ID. Yes, correct. Siyempre. Tawan mo ng 1.5. Oo. I-check mo na itong payroll. Oo. Kaya lang, kung di talagang ID, di po talaga marilisan. Tama? Araw kayo ni Tabitahan, apunan po kang siya sa buto. Oo. Pawitnisan na sa naki barangay official. Oo. Or, pawitnisan na sa basta magpirma mo naman sa gilid kang kangaran man ka itong nagkubra. Ayun. So, opo. So, ibig sabihin, Madam Tabi Ami, pwedeng marilisan ito, mas kaya kasi senior citizen ID, basta matistigusan na taga duman ito sa barangay na ito. Tama? Anyway, araw kayo niya. Apunan ko po, basta. Sige daw po. Yan ang gusto ko po sa papasilon tana sana. Yan, saro pa yan. Mag-round pa po kaya ng mga seniors. Oo. Yes. Oo. Opo. Oho. Yes, maray pa madam. Iyo na lang po yan. Papasilon ta na lang po. Tairak bang ka ito ng mga dinatawanan? Iyo na nga ni. Yes. At least matawara na lamang sinda. Basta taga duman talaga sa barangay. Matistigusan kang barangay. Opo, okay. Yes, magayon madam. Salamaton po ha. Bala ka na po kay Madam Ami. Taday ko nakukontak. Iya po. Thank you po. Iya po. Thank you. Alright, bye-bye. Okay. Ini mo na. Si Madam Ami makakasolusyon ka ini. Ano nangyari? Sabi ni Madam Ami, araw kay nita. Medyo kaya dahil kaya si Madam shy ini si Mama magpapara pa on air. Kang kanya, kan sa iya tabing la. Tabak pambira nga ni maapudan niyan kay mga taga-media ta. Pwede mo siyang kauronon personal, pero talaga po siya nagpara kwa pataram on air. Na araw kay ni sa mga nagdadangog diyan sa Buyuan, Tabi, Matanag area, apudan ni Madam Ami Pineda, so si Mrs. Marlene Manaya. Sa mga dayda, Tabi natawanan kasuhapon na senior citizen na pinapirma duman sa papel.
na ang allegation nito payroll, pero sabi ni Madam Marlene, bako man nga ito payroll na pinapirmahan, papel man sa na ito, pig record lang, na sinda sa mga din natawanan sa lugar na iyan. Okay, alangan man nga yan na pahanapon tapas sinda kay ID, o papalayon tapa kay ID, haloy pa nga ito. Ganyan, parang nga papasilon ta, sabi ni Madam Marlene, ang gigibo da, apo niya si Madam Manaya, tabi, papatistigusan Ronald sa barangay kapitan o sa sisay man na barangay official na itong tawong ito residente kan barangay. Yan. Maski po na siya daing ID na senior citizen, papatistigusan na sana na sinda mga tugang residente kan barangay takahirak man ngaya kayan data na ngaya pagpahaluyon pa pagpahalato na sinda mag-apply pag senior citizen ID tahaloy pa ngaya ito actually they siya inform ka nangyari kaya po mag-uuron sila ni Madam Marlene Manaya kung paano tabi matauanan ito na mga pinapirma sa papel kasuhapon, sabi po mismo yan kan senior citizen, ano yan po yan? City Treasurer, mga tugang kang Legazpi City. Very good. Okay? Yan. Taon-taon, ipagkapadagos tayo nita, klaroon tapan ibang patakaran. Nagiriwal, nakul talaga ining mga hapot, mga tugang tungkol dyan. Beneficyo po kan mga senior citizen, regardless kung ano ang status mo sa satuyang komunidad. Good morning po kay Madam Angie Morcoso. Ma'am Angie, thank you ha. At saka kay Director Leo Del Rosario, kay Sir Julius Del Rosario, tabi. Thank you sa mga nag-forward sa tuya kang number ni Madam Marlene ni Madam Ami Pineda. Thank you so much po ha sa endong support as in tabang. Okay. Sa pagbabalik, di ba pa niya itong mga istorya? Apunan ko na lang talaga si Mayor Kenny para usayon ta saro-saro ini. Ipaabot sa alkalde tangani mas makaskas pa magiging action buda sa ibang concern sa clustering kan mga barangay buda iba pa. Okay? Alas 8:33 ang mga bareta po na sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Tando ay ginto, ibang ginto. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White, namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. An oras hatod sa Indokang. Celebrate your homeschool freedom with LCC Supermarket. Back to school promo from September 2 to September 8. Enjoy amazing deals on healthy snacks and homeschooling essentials just like buy 350 peso worth of all Magnolia chicken item, whole or choice cuts. Free 6 Farm Fresh Eggs Large. Great Buys White Bread for only 30 pesos. Buy 4 take 1 Vitamilk Soy Double Choco 110 ml for only 44 pesos. Buy 5 take 1 Bioderm Germicidal Soap Coolness 60 grams for only 80 pesos and many more. So what are you waiting for? Shop at any LCC supermarket near you. Stay healthy while at homeschooling and don't miss this exciting deals from LCC Supermarket. Homeschool freedom just for you. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil
Dahil sa sagipsaka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy, more immunity was happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready? Doble ready! Kaya ta? Doble kaya ma! Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma! Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog-ilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days,
napakainom min Phil Noni Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Phil Noni Juice at Phil Noni Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, thank you Ronald. Nagapod si Madam Madam na Treasurer, si Madam Treasurer, Ami Pineda, no? Gusto ko niyang papasilon ang sitwasyon para po digdi mga tugang sa satuya ng mga senior citizens. Kaya lang kang inapudan niya si Madam Marlene Manaya, ang requirement pa lang talaga sa pag-release ka ito, iyo po mga tugang sa senior citizen ID. Ngunyan, ito talaga ang dapat na i-presentar, para duman sa senior citizen. So dahil po nataunan, 22 daso nakalista, na ilinista na priority, natataonan in 1,500, oras na maka-provide po nin ID. Now, unin na ngunyan ang problema tata. Siyempre bagaining mga lolo at mga lola, nadidipisilan man na magpaparapasiring dyan sa Senior Citizens Affairs Office. Tangani mga tugang na yan, may distansya bagay yan, di ba, na mga areang yan. Ang sabi ko kay Madam Ami, baludongan niya ko Ma'am Ami, kung so senior citizen employee, ang magduman sa barangay, bako yung Ronald, yun magduman sa barangay, so senior citizen, tangani tabi na makaproseso kang ID. Ang head palan kan senior citizen sa Legazpi, si Pecos, apudan ta si Pecos, dito na pagpadumanon sa mga senior citizen sa OSCA office, 70 pesos pala ang bayad akaan sa pag-apply. Baka pwedeng papasilon man na lang ni Sir Pecos ang proseso sa pag-apply, palumanon sa empleyado niya, tangani na picturean o kung ano. Sandali lang. Inapunan ko si Sir Pecos Lenteya. Sir Pecos? Yes, sir. Henry Maceda po ini, ang lalaking hindi inuumaga. Opo, arong kay ni Busing, pasensya ka nata. Napapod ako si Monder katabi. Yes, sir. Kay kapalanaan. Alam mo yung beauty ko lang, papurupadyak lang. Ikaw pala nang in charge kan senior citizen sa Legazpi. Arong kay ni Busing. Duman kaya baga sa may buyuan area. Sige daw tabi. Okay, clear na po ako sa imo. Ayun na, okay. Na. Duman kaya tabi Sir Pecos sa buyuan mata nag-area buda kataraning na barangay. Nag-release ka sa hapon kang 1,500 baga na assistant sa senior citizen. Kaya ganun may tako na nagtawa ko kung gusto apple so mga birthday cake ang the other day. Opo, ngunyan, igod at kami kita natawanan duman ng mga senior citizen. Tadaing mga ID sa senior citizen. Ano da? May day natawanan palang kasapong ki-1.5 duman. Kaya yung mga senior citizen po, naday ki mga ID. Sabi ni Madam Manaya, kaya po ito mga OSCA ID, yung requirement. Yun ang requirement. Araw kayo ni Sir Pecos,
Pwede po na ining mga, paano kaya baga sa mga maedad na duman? Dahil naman basta-basta nakakababa dyan sa opisina nindo sa City Hall. Dahil naman sila, bako, true barangay na, oo. Oo, pwede po ikabda magpadara kitawo duman na yun, mag-issue, magtao ki mga ngaya papel, registration forms, duman na lang iproseso ang ID kan mga seniors para dahil na sila magbaba sa City Hall. May authority. May authority na nga. Dahil man problema yan. Oo. Dahil si kasunta yan, duman yung father na lang. Dahil mga staff pambaga kita. Oo. Iyo po, para makaskas man na ma-release nila. So, 1,500? Yes, sir. Oo. Yes, iyan ang gusto ko sa imo. Dahil na yan, tayan. Pasiring na ako duman, yaon ako digdi sa mayan ini. Oo. O pasal na sa City Health na. Iyo po, Sir Pecos. Napapayad ko na ako digdi sa Parapadya. Budget boy lang ako eh. Oo. Yan ang beauty tayo. Iyo. Ini palanda tabi, may bayad din ng 70 pesos, tama? Ano? May bayad din, may registration fee na 70 pesos? Dahil man ang registration. Libre ang registration. Libre yan, oo. Ay, so ano lang, pero so mapalaminate kang ID, then maano kang dahil man bayad. Okay. Primero dahil man. Yes, very good. Bagay ko lang, so maano lang, so new ano po dyan ngayon na lost ID, tapos mapalaminate, pero sa ano, dahil man ang bayad. Pero pag primero po, dahil bayad palan. Sorry. O pag primerong pag-apply, dahil bayad. Dahil man, may bayad talaga. So ano lang, pagpalaminate lang. Iya, opo. At sila, magpalaminate, bahala naman sinda. Yes, so, pero basta may syon tang ID, basta may syon tapo kay ID as soon as possible, ngayon makareceive sina kan 1,500 ninda. Yes, sir. Dapat tingong house ka ID. Yan ang required ano Opo. House ka ID, no other than that. Dahil kapuan sa mga ID ano pa. Iya po. Kung ano-ano. Pero kung papatunay kung sa edad niya, tayo siya nag-star, pwede man so government issued ID. Nga may reference kami. Opo. Norin mo tabi, sir, pwede mapunan ini na mapabisita mo duman sa barangay, sa northern part? Ano pa dahil pero nagbabayad ako? Ay. Bayadan mo ang tabaka, makuhan ka. Bayadan mo tabaka, inverter ka kailan. Ano pinayad ko? May discount? May discount. Dapat 90. Bigyan ka rin 1995 lang. Okay. Okay na po. Nakabayad ka na? Pwede mo na rin sa opisina. Iyo, okay. Araw kayo ni tabi, Sir Pecos. Norin mo tabi ni pwede mapadumanan sa Northern Barangay. Lalo, may lista na kayo ni sa Madam Marlene. Kanso rin natawan ng kasuhapon. Tada yung ID. Baka pwede mo kang makapag-audit kay Madam Marlene. Dahil magdigdi sa opisina para i-settle tayo yan. Ma-priority yan tabi na ID. O yan na si Pres. Dek pa nakalaw. Kung naman sa sabrog man ang presidente ka nga nung suminaga. Iyo po. Baka pwede ma-priority ang pag-issue kay ID tabi, Sir Pecos. Yes. Iya po, baka pwedeng matawan tang priority sa pag-issue kang ID duman sa barangay. Ngani po na maka-receive sinda kang 1,500 ta. Piginot sa Southern Barangay. Iyo po. Then sa apong garo, Northern ang tinawanta. Iyo. Then nagdiretso naman. Ngunya na alda, matawa man kami so mga senior citizen na ano baga, birthday cake. Opo, aro kay Sir Pecos. Opo, Sir Pecos, aro kay ni. Pag mag-release ka 1,500. Iyo. Pag nag-release po ka 1,500, di po kamo pwede magpaiba kitawo na automatic naman na ma-issue ki ID sa mga dayang ID? Kaya ano? Pag nag-release sinda kang 1,500, di kamo pwede magpaiba kitawo na iyon ma-automatic naman na ma-proseso kang ID kung wala pong ID sa mga senior citizen? Dapat na may ID talaga so ka ID. Opo, okay. So no rin tabi, sir, pwedeng may proseso ini ng mga dayang ID duman sa may Buyuan area sa North? Dito na ko lang medyo nagka-urumit. Oo, may wala na sa lista eh. Dito na napag-urunan tayo hindi kung paano. Ay, very good. Sige po. Sana matawan tang prioridad so nakalista na sa DSWD kaswapon, CSWD. Yeah. Sige po. Basta patikiw na lang tabi. Henry, mabuhay ka. Okay, thank you. Mabuhay, Thank you so much. Mabuhay, Idol, Henry Maceda. Ikan matindi Bye-bye. Thank you. Yes, thank you so much. Thank you, okay. O di, uto pala naman sa ibang senior citizen president sa OSCA office, inabutan ni Pecos, tasaro na sa pag-urunan niyan. Dapat po talaga, may priority yan, mga tugang. Taday pwedeng tukawan ini kan sa tuya na mga officialis dyan. Hello, good morning. Hello po, good morning. Yes, ma'am. Sure, tama po itong sabi ni Mr. Pecos na ito pong mga nawa sa
ID, mabayad talaga. Ako po, nadukutan ako, daradabos ako yung wallet ko, daradabos ito. Tapos na ID ko, pati sa ATM ko, darara. Nag-review po ako ni ID sa senior citizen, talaga, nagbayad na. Tapos po, dahil ko na ugarin na abot sa Mr. Antia, ito pong magkataon na pala ng birthday cake niyan. Ako, 2 taon na nag-birthday day na ako. Joke lang po, okay lang po. Yan. Dapat sa imo, duwan ang cake nito sa imo. Baka sa anong patro birthday ko, abuton pa lamang si birthday ko. Iyo po. Sa duwa na ito. Bakit dapat na? Yes. Okay. Opo. Iyo po. Salamat po. Ito, malinaw man po ito ni si Nanaya. Naharap po ka ito talaga. Ay, di talaga ang kaipuhan. Dahil man po ito pwede. Dahil sinabi din qualified itong mga pinatalaga sa kuya. Kaya lang talaga, masakawan silang priority ka ito. Iyo po. Malinaw po ang sa inyong programa na pinapasabot mo sa mga tao na araw ka yan. Ay, salamaton po. Salamaton. Salamat po sa mga pagtabang mo, sa mga nakakaintinding maray. Kayo siyempre, karo baga itong mga naitaman. Iyo po. Talagang mahabol. Yes po. Kaya po, iyan lang. Natunan mo na nila. Tatawan man ito ang priority nila. Opo. Sige po, thank you. Salamaton po. Alright, thank you so much. Yan tabi ha. Okay, sige, sandali lang. Report muna tayo. Nagkaper ang kapitan sa Albay District as in Diocese ni Legazpi, nagpagiramdom sa mga residentes na magsunod sa health protocols ngunyan na fiesta ni San Gregorio Magno. Ans Galero sa detalye. Good morning, Ans. Good morning, Sandy. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong baret, pangunan aldaw kan kasustahan kan Albay District sa siyudad ng Legazpi and on kay San Gregorio Magno. Nagkasararoan mga kapitanes di barangay sa Albay District sa pagpagdurumdumo na publiko lalonan sa ilang mga residentes na dainang ganbang bayular kan mga minimum health standards maski na nasa tahaw ng pag-ugma sa nasambitan ng kapistahan. Iyang padidian pahayag ni Kapitan na Malu Baltazar na barangay press sa Ilawod East, Legazpi City, kung sa iyang sinabi na daw pwedeng magpakampante ang sa mga residentes kung kaya dapat pamilya na sa nangunaan na magselebrata nga rin na malikayan at orulakitan ka na COVID-19 pandemic. Mientras na salado man kan parokya ni San Gregorio Magno, sinabi ni Reverend Monsignor Weng Tomas na kura paroko kaini na parokya kung sa yung sinabi na hagad maninda ang kooperasyon kan Lambang Saro sa mga barangay na nagsakupan ninda na inoton ko ta na pagtugod asin sunodon ang seguridad king kagabsan o pangunya na dai panawawaraan patakot kan pandemyang COVID-19. Sa kanyan VP, madali na magpuon na misa kong selebrada na papanginota ni Obispo Bong Bailon San Joseph Cecil Legazpi matang kairibahan niya at pukumasunoy na 20 kapalian na kaibahan digdi sa Joseph Cecil Legazpi para man magselebrar sa kapistahan ni San Gregorio Magno. At ang VP, ang informasyon lagi sa San Gregorio the Great Cathedral, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Marami po sa atin ang napapagod talaga sa araw-araw na pagpasok sa trabaho dahil napakaraming hamon sa buhay sa gitna ng pandemya. Mula sa pag-commute hanggang sa trabaho, para kang laging sumasabak sa gyera at masakit ito sa tuhod at kaso-kasuan. Kung noon, kayang akyatin ang hagdanan at lumakad ng malayuan na walang sakit ng katawan, ngayon dahil sa rayuma, naging pahirapan ang paghakbang. Para sa akin, bilang palaban na broadcaster, isang solusyon lang ang subok at hiyang sa akin. Prescribe pa ito ng doktor ko. Fastest Alaxan FR. Sa isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan at rayuma ko in as fast as 15 minutes. Dito tulad ng pahid-pahid na bitin ang epekto sa akin, kaya paulit-ulit ako maglagay. Mga kababayan, mag-Alaxan FR na. Sulit sa halagang 8 pesos, SRP lang. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaxan FR, tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Karong lolo, kinasuhanin pang mumulistya kan sa iyang 2 anyos na makuapo. Detalye po kang report kay Jomar Bien. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Kung 64 anyos na lolo ang nahampangon niyan sa dakulang problema digdi sa siyudad kan Tabaco matapos na kasuhan ini
dahilan sa pagmolestya sa iyang sadiring makuapo na 2 anyos na babae pa sana. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, ang pagmumolestya na diskubre kang ina kang aki. Ang ina kang aki, iyuan sobrina kan nagmolestya na lolo kan aki. Nagluluwas na kan pigkarigos kan inaaso aking babae, nariparo niya na may dugo duman sa pribadong parte kan aki. Pig-imbestigiran kang inaaso aki, BP Henry, kung napaano ito, may dugo ito. Ang sabi kang aki, pigkudot-kudot ngaya yun ni Lolo. Dahil ang kaini, naalarma ang ina kung kaya tulos na naghagad nin asistensya sa Tabaco Police. Asin kan ipa-examine so aki, nagluluwas na iritado itong pribadong parte kang aki, may irritation, pero daiman na laceration. Gustong sabihin, daiman ki nakalaog, pero iritado, so ibabaw. Matapos na makakuha ng ebidensya ang pulis duman sa pagikan mga medical examination, asin sa statement kan aki, tulos na liyakaw kan mga otoridad na maplantaran kikaso ang 64 years old na lolo sa tiyuon kan aki. Ang suspitsado, tulos man na nagdepensa kan maarama na maplantar o nag-asikaso na ang magurang kan aki na maplantar ning kaso, BP Henry, nagpasiring man tulos ini sa barangay, nagpablater na ang gabos na akusasyon sa iya kan aki asing kanina, aligasyon man sana, tamay dagit sa iya, so ina kan aki. Basado sa mga investigador kan kaso, nasa korte na lang ang desisyon kung arin ang tutubunan, so ebidensya o so aligasyon. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa lawas. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi. Salamat po sa inyong pagantabay. Henry Maceda po, tagahapot lang. Thank you. Goodbye. Depong personalan. Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talaga
talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 budak grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-5 scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na si Health Secretary Francisco Duque III ang sa iyang pagsasabi na may orihinal na kasalan sa pagbakal ng overpriced na face mask as in iba pang medical supplies. Sigun kay Drilon, nagpuon ini sa pagtransfer ni Duque kan pundong pagresponde sa pandemya gikan sa Department of Health o DOH pasirin sa procurement service kan Department of Budget and Management o DBM na dainin magakanig Memorandum of Agreement. Base sa konstitusyon, sigon kay Drilon, na kung ipigsugo kan presidente kay Duque na mag-transfer nin pundo, pero dapat magsunod ang sekretaryo sa regulasyon manungod sa documentary requirements. Sa pagdangog kan Senado, naglalataw na bako sana ang 42 billion pesos na ipinatransfer ni Duque sa PS-DBM kundi kabilugan na 47 billion pesos. Ginamit ang nasabing pundo sa pagbakal ng medical supplies sa pharmaceutical as in iba pang mga kumpanya na kinisyon man ka nagkaperang senador ang kapasidad na magpabakal nin mga medical supplies. Yan ang pangalas 9 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga